Tingnan ako. Thank you for watching, guys. Hey guys, kita niyo pa kung nagawa ko. Nagkuskus ng orange skin. Nagawa tayo ng orange cupcake. Na may isang cup na orange powder. Bulot ang lang. Color si Mons Boroy. Buwan ng cupcake. Isang cupcake. Tapos mag-extract tayo ng juice. Juicy juice. Yung kailangan nating ingredients, 2 kalahati na harina, tapos 1 spoon na baking powder, 1/2 na vanilla, ito vanilla is extra essence, lemon, juice, orange juice, baking powder, sugar, yung orange juice, clove, itong caramel. Pero yung ano lang powder lang gagamitin natin, hindi yung kasali yung syrup. So ito siya. Tapos oil. So, ihalo natin yung dry ingredients dito. Tapos yung wet ingredients naman dito. Kasi i-blender pa natin siya. So, unad ito pala yung sukar. Lagay natin dyan. Tapos yung orange juice. 3/4. Pero, dalawa kasi itong portion na ginawa ko para maramihan.
dito. Kasi times 2 itong ginawa ko guys. Ilalagay ko na lang sa description yung ano, sukat sa isang bituan. Ito ba kailangan natin? Ito hindi. Sit aside na yan. Magagamit din yan. Ito. Tapos yung oil, 1 cup. Pero 2 cup ang gagamitin ko. Kasi dalawang, ano nga to, times 2 yung ginawa ko sa ingredients. Sasalin na natin dyan. Ang prepare cup na guys, hindi na pa siya pwede ng mantika kasi hindi na siya madalas na siya. Dito lang nito, anak siya sa loob. Kailangan siya lagyan ng mantika para iulitin.
oven. 350, 1 half.